hindi ka nakasuot sa mga kahit mga public transportation kagaya ng mga bus dito, eh pwede ka palang huliin. Kaya ngayon gagamitin ko rin natin yung seat belt. Ayan, madali lang naman. At saka para sa safety na rin natin. So, eto. Nagsuot tayo ng seat belt. Nasa double deck tayo ngayon. Kaya kailangan natin nakakaano kami, pero okay lang. Kasi para din sa kabutihan natin to. Na ang sabi nila is pag daw sumakay ka ng bus na hindi ka na hindi mo ginamit tong sigano nito magsuot. Ako mga guys, dati-dati hindi ko pag ako dito, mag sumasakay ako dito, hindi talaga ako nag Fasten seat belt. Hindi ko talaga sinusuot to kasi parang abala. Pero I know naman na ito ay for the natin, kapakanan din natin. Kaya lagi nilang ipinapaalala na isuot natin yung seat belt. So ayan, mga ka-OFWs, lalo na mga nandito sa Hong Kong, lagi po nating alalahanin pag pag sumasakay tayo ng bus, lagi natin lagi tayong mag suot na natin yung seat belt, suot natin. Okay naman, comfortable naman. Hindi naman nakakaabala actually. Ayan. Ganda nga ako, diba? Ayan. Madali lang. Madali lang isuot to, guys. Pwede ito talaga required. Even sa mga, sa mga van, yung mga taxi or mga kotse, talagang nire-require ko niyan na magsuot tayo ng ganito seat belt for our safety, diba? So, sa friend ko rin nag-forward dahil actually hindi ko talaga ginagamit itong seat belt every time na sumasakay ako ng bus. So, yan. Lagi na natin, lagi ko nang iwear ito. Kasi sayang din kapag nag sayang din pag na penalty ka. Hong Kong dollar, magkano na yung 3K sa Pilipinas? Kung dahil lang sa hindi pagsunod ng mga protocol, eh magbabayad tayo. Mas maganda na yung sumunod. At wala. Kasi mas gusto ko talagang sumakay ng bus, man, guys, kesa yung train o MTR. Kasi pag bus, ito, gaya nito, nakakaupo ba at nakaka-sightseeing ka, diba? Ang ganda ng mga paligid o makikita mo yung tanamin. Pero pag nasa nasa loob ka ng MTR, wala kang makikita. Tapos kulob ang MTR. Kayo-kayo lang kung ano-ano lang din sa akin lang, ha, mas gusto ko. Kaya dati-dati pag sumasakay ako ng bus na ganito, kahit ilang minuto lang, mga 5 minutes na siguro, ang sakit talaga ng ulo ko, nahihit. Pero ngayon okay na ako sa pagsakay ng bus, mga guys. Yeah, ang ganda kasi yung mga tanawin, guys. Kapag na-enjoy mo kasi yung mga ginagawa mo, wala kang mararamdaman kundi happiness. Diba? Ang laman. Pupunti lang ang laman ng loob ng bus.
Baba na. Ang bilis. Dahil sa taas ako sumakay, so dito bababa na. Parang bahay lang mga guys, dito sa ano. Dito sa double dito. Yeah. Ayan, ito na yung terminal ng bus na to. Ayan, sa 87A. So ngayon, pupunta ako doon sa taas. Tingnan natin dito. Ah, mamahal na rin ang mga prutas, oh. Ayan. Ayan. Strawberry 55. Nako. Asikasuhin ko muna yung ano, yung gagawin ko ngayon. Dahil hindi pwede yung late. Anyway, wala namang oras talaga yung ano. At least ngayon naka-schedule yung schedule ko. So, ayan. Andito na mga guys. Ayan ako pupunta. At kailangan kong ilabas yung ID. Dahil yung ang pinakaya. Importante sa lahat dito sa Hong Kong ang ID. Ayan, tumigil yung sasakyan. Dahil pag ganitong signboard, yung may bilog-bilog na ganyan, para sa mga tao, hindi para sa mga bus. Eto, compulsory yung mga bus na ano, titigil pag yung mga ganyan, no? Diba? Ay, mag-scan ako, guys. See you later.